Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa kakantong ito ay magmumukbang po tayo ng oxtail kare-kare, buntot ng baka. Yan po, napakasarap po niya at napakalambot. At syempre, yan po yung pinaka-best part na masarap na igawing kare-kare, yung pong buntot ng baka. Marami pong gulay. Tapos nandiyan na rin po yung ating alamang. Ito po yung ating sauce. Marami pong kanin. Magandang magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pinagkalab niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Nawa po lagi po kaming meron mga kain sa araw at magiging po. Maraming salamat po ma. Tapos sa madalangin ka sa iyong mga anak sa Kristo namin tayo kaligtasan. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Oh, buntot. Sauce. Lagyan natin ng lamang. Tapos gulay. Kain po. Sobrang sarap. Maamol po. Itong kare-kare po na ito na po yung may lasa. Hindi po ito yung sobrang tabang. Messing nga lang pong kainin. Gulay. Kasarap. Manamis-namis din po. Meron din pong tinikdik naman iyan, ha? Pino. Halos natutunaw na po yung balat ng baka sa bibig ko. Yes. Si Sola. Papabuhat po.
Gulay at sauce pa lang, ulam na. Sarap po. Gulay. The best. Madami rin po laman, tapos yung mga gatel-gatel. Napakalambot, ang sarap po ng lasa.
Sarap. Ay, excuse me po. Pasensya na po. Doon natin maikat. Uncut po tayo. Oh. The best kare-kare. Sobrang laman din po. Ito pa yung pinakadulo na buntot, kaya malaki. Ay, yung pinakaunahan pala. Ang laman. The best. Excuse me pa. Super nagko-compliment po sa alamang. Simutin lang po natin. Wow.